Okay guys, welcome to my channel. Nakita na nga itong problema ng mga documents. Ato na pong ibalik sa naimutangan aron. Huwag na po tayo problema nga lain, ato na pong sulihon. Okay. Dapat guys, ang mga papel na to guys, atong i-secure sa lugar na huwag makabinoang. Pwede nyo po ano guys, importante. Huwag maka-access lain guys, para tayo mga problema, dali lang ito umasulba. So, ning isod yung mga bilog guys, para so, punta, ano kong makitaan. Okay guys, mayong happy Monday to all Matalumnon. Francisco Pipi at your service Matalumnon. January 11 of 2021. Okay, good luck and mabuhay Matalumnon.